Tikang probinsya, syudad naman kita. Andito kami ngayon ng brother ko sa Jones Bridge. Dito naman tayo magagala. At dahil sanay naman tayo sa lakaran, let's walk to start the fun. O sa mga couple dyan, pwede mong ilak ang mahal mo dyan. Este ang inyong pagmamahalan na saksi ang Pasig River dyan. Tulad nga nilang paniguradong nasusian at nalak na yan. Kung single ka pa naman, ay walang kaso yan. Sa ganda ng view ay paniguradong maaaliw ka dyan. Malay mo, yung searching mo, doon mo tugunan. Dala ng magandang city lights na pang ibang bansa ang datingan. Yung searching mo for your the one is mag-over na dyan. Ano, welcome to my life na ba? Hoy, sa Jones Bridge pala, utol ko, nag-aantay na. Basta pagpupunta ka, ukot-lasan lakaw. Di kan pangulaw-kulaw. Bes mo mahitakdo, anim dawan. Pero kung waray good iba, yan naman si Andy. Hulugan mo lang siya, mayayakap mo na. Balitaw ay gan pag inapura, tara, tambay mo na kita. At pag nagutom ka, nasa Durhulan food court nira. Pero maganda yung view dito. Ayun, haba na naman siya doon. Maraming choices dyan, pero the best ang sisig special nila. What if sisig at ako ang options mo? What would you choose? Choose wisely!